くりをたどってもつきません。森の小さなレストラン、空っぽのポケットをまっさぐって忘れた人からたどり着く。予約は一つもありません。森の小さなレストラン、空席だらけのランチ時、小鳥がパタパタ笑ってる。チュルチュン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 チュルチュン、チュルチュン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 チュルチュン、チュルチュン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 チュルチュン、チュルチュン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 チュルチュン。真っ赤なペンキのトータン屋根、メニューはおすすめそればかり。Si Mika dyan, hindi ka dito. Oh, dito ka! Nagigiling na. Tayo ko dito si Mika, babalik dito yung matulog. 3 hours later. Uy, kakain na pa ako. Uy, eh. Eh, sinanatay ko nga dito si Mika eh. Ano? Kala ko pa, pasok si Nico, natin ko matulog na kami. Pero si Nico, natin ko na si Mika para sa'yo. Pag nakita ka, sabihan ko nandito ka.